Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Reviews. So, kanina nga guys ay nireveal na ng Realme ang official price para sa kanilang bagong Realme 8 at Realme 8 Pro. So, itong Realme 8 ay may price na 13,990 pesos para sa 128GB na variant. So, karapat-dapat ba guys yung Realme 8 para sa price na yan? Yan ang alamin natin ngayon. Okay, so kagaya pa rin ng dati guys, gusto ko muna kayo i-invite na mag-subscribe dito sa channel natin at i-click na rin yung notification bell dyan sa baba para ma-notify kayo sa mga susunod nating uploads. At maraming salamat sa inyo guys kasi naabot na natin ng 500,000 subscribers. At hindi mangyayari yun syempre kung wala yung tulong ninyo. At before natin i-unbox itong Realme 8, gusto ko rin muna magpa-thank you sa Realme Philippines sa pagkapadala ng phone na to. Yes guys, sila yung nagpadala nito. Maraming salamat sa tiwala, pero sana after ng review nito, mapadalan pa rin tayo ng Realme. Okay, so ito guys yung box ng Realme 8. So ganun na ganun pa rin. Color yellow, meron tayong 8 na malaki dito sa harap. Realme 8 na text sa magkabilang gilid. At syempre dito sa likod, makikita pa rin natin ang top specs ng phone na to. At yung ating variant which is 8, 128GB. Okay, so unboxin natin guys. So pag open natin, ganun pa rin. Nandito pa rin yung ating document sleeve na merong hey, welcome to Realme family. Let's embrace a new journey. Okay, disclaimer lang guys, ilang araw ko na rin ginagamit yung phone na to at hindi ganun kabago sa akin yung experience na nakita ko dito sa Realme 8. Basta mamaya, kukwento ko sa inyo. Okay, so pag open natin, andito yung ating SIM ejector pin. At kagaya pa rin ng dati, meron tayo ditong documentations at yung ating jelly case. Okay, so ito na guys yung ating phone. Tanggalin natin sa box. So yun nandito sa atin guys ay yung color na Cyber Silver. So, isa to sa mga gusto kong kulay ng Realme 8. Papakita ko sa inyo. Pagkatapos sa ilalim ng box, syempre yung ating dart charger at yung ating USB-A to USB-C cable. Okay, so tanggalin na natin sa plastic. Okay, so ito na guys yung ating Realme 8. Sobrang ganda ng design niya guys. Medyo mahahati yung opinion natin tungkol sa ginawang design dito ng Realme. Kasi nung na-review ko guys yung Realme V15 na meron ding malaking dare to leap dito sa likod ng phone, marami sa inyo yung may ayaw ng ganung design. Kasi sobrang laki nga naman ng text. So malamang sa malamang ganun din ang magiging reaksyon ng mga tao dito sa design ng Realme 8. Marami yung may ayaw dito, marami din yung may gusto. Ako naman, personally okay lang sa akin na merong dare to leap na text dyan kasi maganda naman yung pagkakadesign ng Realme. Pagkatapos, yung merong dare to leap na part ng likod ng Realme 8 ay napaka-reflective guys at merong rainbow effect tayo makikita. Samantalang yung mas malaking part na walang dare to leap ay hindi naman ganun ka-reflective pero glossy pa rin. Pero overall guys, napaka-smudge tsaka fingerprint magnet kaya mas maganda palagi yung ilalagay dito yung jelly case. Ngayon tingnan natin yung bawat side ng phone na to. So dito sa taas guys, makikita natin yung secondary microphone. Sa may right side naman, yung ating volume up and down buttons. Katabi niyan, yung power lock button. Sa left side naman, yung ating SIM tray na kapag in-open natin, good news, ganun pa rin. Meron tayong dedicated micro SD card slot. At sa pinakababa, andyan yung ating headphone jack, primary microphone, USB-C port, at speaker grill. At syempre sa likod, nandyan yung ating camera module na bago din yung design. At sa harap, yung ating punch hole selfie camera at meron tayong naka-install na screen protector. Okay, so ulitin ko lang guys. Overall, nagustuhan ko yung design ng Realme 8. Pero meron lang akong dalawang bagay na gustong i-point out na hindi ko talaga nagustuhan dito sa phone na to. Primarily, dahil 13,990 na yung presyo niya. Number 1, dahil 3990 na yung phone na to, ina-expect ko na naka-stereo speakers na siya. Pero hindi pa rin. Meron pa rin tayo ditong single firing speaker sa may ilalim. Pangalawa, mapapansin niyo na makapal pa rin yung kanyang chin. Ngayon, pagdating naman guys sa display nitong Realme 8, meron pa rin tayong 6.4 inches Super AMOLED 1080 by 2400 resolution na merong 411 ppi. Yung kanyang maximum brightness ay aabot ng 1000 nits, 60Hz yung kanyang screen refresh rate, 180Hz naman yung kanyang touch sampling rate. Okay, so kung titingnan natin guys yung specs ng Realme 8, hindi siya mukhang 14,000 pesos. Una sa lahat, yes, Super AMOLED siya, kaya lang 60Hz guys, come on. Napakadami na natin makikitang phone sa ngayon na mas mura pero mas mataas yung screen refresh rate. Ako guys, personally, natuwa ako na ginawang Super AMOLED yung Realme 8 compared sa Realme 6 tsaka sa Realme 7 na naka-IPS LCD lang. Pero I still consider this move as a downgrade. Bakit?
Kasi yung Realme 6, Realme 7, at Realme 8, basta walang Pro, ay ipinagmamalaki ng Realme as gaming phone. At kapag pinag-uusapan natin guys, yung gaming phone, dapat mataas yung kanyang screen refresh rate. So, nasa tamang spot na sana yung Realme 6 tsaka Realme 7 dahil naka 90Hz na yun. Kahit na IPS LCD lang, pero naka 90Hz na screen refresh rate, which is eksaktong-eksakto para sa isang gaming phone. Ngayon, ipinagmamalaki pa rin ng Realme na itong Realme 8 ay gaming phone. So, para sa akin, wrong move na ginawa nila itong Super AMOLED pero 60Hz lang yung screen refresh rate. Okay lang sana kung Super AMOLED pero sana at least 90Hz pa rin yung kanyang screen refresh rate para ma-maintain nila yung pagiging gaming phone ng phone na to. Isa pa sa mga napansin ko guys, kahit dun sa briefing deck na ibinigay sa amin ng Realme, wala silang sinabi na mayroong Corning Gorilla Glass protection itong Realme 8. Again, kung talagang walang Corning Gorilla Glass protection itong phone na to, hindi pa rin siya swak sa 14,000 pesos na price. Pero pagdating guys sa overall quality ng kanyang panel, well, really good talaga. Nag-enjoy ako sa colors na napoproduce ng kanyang display at mag-enjoy ka talaga dito kapag nanonood ka ng movies or mga videos sa YouTube. Isa pang good news, yung kanyang widevine security level ay level 1. So makakapanood tayo dito ng mga HD content sa Netflix at sa iba pang mga streaming services sa ngayon. Pagdating sa settings ng kanyang display, meron tayong tatlong screen color mode na pwedeng pagpilian. Vivid para mas maging rich at vibrant yung colors ng kanyang display. Meron din tayong gentle which is para sa akin yung pinaka-accurate na setting para sa phone na to at yan yung palagi kong ginagamit nung tinetest ko yung phone na to. And again, meron tayong power saving na kung ang pipiliin natin, mababawasan yung quality ng kanyang display. Ngayon, pagdating kayo sa performance, out of the box, naka Realme UI 2.0 na tayo. So, lahat ng latest pagdating sa personalization at sa iba pang mga settings ay nandito. Pagkatapos, naka Android 11 na rin tayo dito. At yung kanyang security update ay April 5, 2021 as of making this video. So, latest naman guys. At yun naman yung maasahan natin guys sa Realme. Pagdating sa auto updates, talaga namang bubuhusan nila tayo niyan, lalo na kung bago yung phone natin. Ngayon, pagdating guys sa chipset, dito tayo medyo may issue. MediaTek Helio G95 12nm pa rin yung ginamit nila dito, which is yan pa rin yung chipset dun sa Realme 7. Meron tayong LPDDR4X na 8GB of RAM at UFS 2.1 na 120GB na storage. Yung SD card slot pala kanina ay kayang mag-handle ng up to 256GB of SD card. Okay, so before natin guys tingnan yung Antutu scores ng Realme 8, gusto ko lang ulit i-mention na nasabi ko na rin naman kanina na ito pa rin yung chipset na ginamit sa Realme 7. Hindi ko alam kung bakit ganun yung ginawa ng Realme dito sa Realme 8. Kasi syempre guys, diba? As a consumer, kapag merong bagong release na phone yung isang brand na gustong-gusto natin, ina-expect natin na talagang 100% upgrade or kahit man lang 80%, lalong-lalo na yung kanyang chipset. Pero hindi ganun yung nangyari dito sa Realme 8. So, medyo talagang nakaka-disappoint yung part na yun. And alam ko, kahit yung Realme siguro, alam naman nila yan, na medyo makaka-apekto talaga sa sales nila yan. Kasi marami talaga yung nag-expect na paganda ng paganda dapat yung mga phone na nire-release nila. Pero hindi ganun yung case dito sa Realme 8. Pagkatapos, kahit man lang sana in-upgrade nila yung storage type ng phone na to, ginawa man lang sana nilang UFS 3.0, pero hindi, UFS 2.1 pa rin. Na dito sa storage test ng Antutu ay nakakuha lang ng 22,470 na score. Umabot lang ng 527.2 MB per second yung kanyang read speed at 207.6 MB lang yung kanyang write speed. Again, hindi ito nag 16,000 pesos. So, doon na tayo guys sa nakuhang Antutu scores ng Realme 8. So, isaset muna natin siya sa normal mode. Pagkatapos, doon tayo sa high performance mode. So, sa normal mode, ito yung nakuha niyang score. 357,088. Yes, mataas yan. At pang-gaming talaga yung score na yan. Ngayon, tingnan natin guys kung tataas pa yan kapag isanet natin sa performance mode itong Realme 8. So, sa performance mode guys, ang nakuha niyang score ay 357,860. So, merong counting boost tayo na feel nung sinet natin sa high performance mode yung phone nito. Ngayon guys, pagdating sa performance niya sa gaming, kagaya ng mapapansin niyo, okay naman. Sobrang minimal ng frame drops na ma-experience natin kahit naka-high settings tayo sa high graphic intensive game.
Okay, so doon naman tayo guys sa kanyang camera. Meron tayong quad camera setup dito. 64 megapixels 1.8 aperture yung kanyang main shooter. Naka Sony IMX682 na yan na sensor. Meron tayong ultra wide na 8 megapixels, macro lens na 2 megapixels, at depth sensor na 2 megapixels din. Okay, sobrang familiar na rin sa atin guys nung Sony IMX682 na sensor, which is not bad ha. Nakita na natin yung IMX682 sa Realme GT Neo, sa Xiaomi Mi 10T 5G, Poco X3 NFC, at syempre Realme 7 tsaka Realme 7 Pro. So expect natin guys na decent yung quality ng mga photos na makukuhanan dito sa phone na to. So ito yung mga sample images. Okay, so ito naman guys yung video sample ng front-facing camera ng Realme 8. So meron tayo ditong 16 megapixels, 2.5 aperture, at naka Sony IMX471 na yan na sensor. At ang highest resolution na pwede nating iset dito ay 1080p 30 frames per second. So para lang sa kalaman nating lahat, Sony IMX471 din yung camera sensor na ginamit sa front-facing camera ng Realme 7. So same lang talaga sila ng sensor na ginamit dito sa Realme 8. Pero kung papansinin natin, 2.5 aperture na lang yung inilagay nila dito sa front-facing camera ng Realme 8, 2.0 naman sa Realme 7. So, may downgrade na nangyari pagdating sa front-facing camera at hindi natin alam kung bakit dinowngrade pa yun ng Realme. Pero, kayo guys, overall, ano masasabi ninyo sa quality ng front-facing camera nitong Realme 8? Paki-comment nyo dyan sa baba. Okay, so doon tayo guys sa last part ng review nito. Battery performance. So, meron tayo ditong 5,000 mAh na battery capacity na capable sa 30 watts dart charge. Okay, so dito guys, nag-excel talaga itong Realme 8 kasi maganda yung screen on time na nakuha natin dito. Ang nakuha natin sa kanya ay 15 hours and 52 minutes. So, mataas yan. At pagdating sa real life usage, 1.5 to 2 days yung pwedeng itagal ng phone na to. So, maasahan talaga siya. Pagdating naman sa charging, mabilis din. 8 to 100%, 1 hour and 4 minutes lang yung inabot. Okay, so pag-usapan na natin guys. Sulit ba itong Realme 8? So kayo muna guys, comment kayo dyan sa baba. Para sa akin naman guys, ito yung opinion ko lang. Okay, so una sa lahat guys, gusto kong ulitin na hindi pangit yung Realme 8. Magandang phone to. Actually, one of the best na nakita ko this year. Lalo-lalo na pagdating sa design. Maganda din naman yung kanyang display at swak na swak siya pagdating sa mid-range gaming. Yung battery life niya, reliable din, at mabilis din mag-charge. However, hindi kasi ito guys yung best choice o yung pinaka-practical na phone na pwede nating bilhin para sa presyong 14,000 pesos. Ngayon, bibigyan ko ulit kayo ng other options guys para mas magka-idea pa kayo na sa presyong yan, may iba pang mas magandang option. So, una sa lahat guys, Poco X3 Pro. 256GB na yung kanyang variant, tapos naka Snapdragon 860 na. So almost flagship level na guys yung ma-experience natin sa phone na yun. At yung presyo, 13,990 pesos lang kapag naabutan nyo yung sale. Andyan din guys ang Xiaomi Redmi Note 10 Pro. 128GB din yung kanyang variant, AMOLED na may 120Hz na screen refresh rate at 108 megapixels na camera. Yung presyo, 13,590 pesos lang. Pero kung gusto nyo talaga guys na Realme phone pa rin yung mabili ninyo, again, nandiyan yung Realme 7. Same na same yung chipset, 11,000.
990 pesos lang. Kaya lang, kagaya na makikita nyo, kahapon ko lang to ini-screenshot pero out of stock yung Realme 7. Syempre para mag-giveaway yung Realme sa Realme 8. Hintayin nyo na lang guys na mag-in-stock yung status ng Realme 7 para mabili nyo sa mas murang halaga. Okay, so final words lang tayo guys. Ulitin ko hindi pangit na phone ang Realme 8. Maganda siyang phone. Pero hindi ito yung the best at hindi ito yung pinaka-practical na phone na pwede mong mabili sa presyong 14,000 pesos. So again, hindi ko kayang i-recommend sa inyo guys itong Realme 8. Let's see kung babalik na sa pagiging sulit yung susunod na series ng Realme. Pero okay guys, pwede nyo namang i-comment dyan sa comment section kung anong opinion niyo tungkol dito sa Realme 8. So yun muna guys, maraming salamat sa panonood para sa samot-saring unboxing reviews. This is Sulit Tech Reviews.